po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po tayo ng Pancit Bihon na mayroong seafoods na sangkap. At ito na po ang ating mga kakailanganin na mga ingredients. Unang-una, gagamit po tayo ng Pancit Bihon, bawang, sibuyas, red bell pepper, carrots, repolyo, pusit na minarinade ko po siya ng oyster sauce at saka ng lemon juice ng overnight po. Gagamit din po ako ng artificial crab meat, asin, toyo. Gagamit din po pala tayo ng tubig para dito sa ating pancit oyster sauce. Tsaka gagamit din po tayo ng mantika para sa ating paggigisa ng ating lulutuin ngayon. Ngayon po ay uumpisahan na po natin na lutuin ang ating Pancit Bihon na may seafoods. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang paggigisa ng ating mga gulay. Maglalagay po muna tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay uunahin ko pong gisahin itong ating surimi. Ginigisa ko po siya para luto na po siya mamaya kapag inihalo natin. Mabilis lang po ito, mga 1 minute lang. Tapos tatanggalin ko natin kapag medyo mainit na. Kasi itong artificial crab meat na ito ay luto na po siya. Pwede nyo ngang ilagay yan sa salad. Ngayon po na 1 minuto na po ang nakalipas, ay hahanguin ko na po itong ating artificial crab meat. Tapos hihinaan natin yung apoy para hindi po siya ma-overcook. Maglalagay po ulit tayo ng konting mantika para sa ating paggigisa ng ating bawang, sibuyas at saka red bell pepper. Ngayon po ay uumpisahan na natin gisahin ang ating bawang. Yan, pwede na po nating lakasan ulit ang ating apoy. Ilagay po natin sa medium heat. Hihintayin lang po natin na mag golden brown ang ating bawang. Ngayon po na golden brown na yung ating bawang ay isusunod na po natin ang ating sibuyas. Tapos hahaluin po natin. Isusunod po natin ang ating red bell pepper. Inuuna ko po yung red bell pepper para lumabas po yung aroma niya at saka mag-i-spread po doon sa ating pancit. Pwede na po tayong maglagay ng toyo na mga 2 tablespoon. Hahaluin po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating pusit. Tapos hahaluin po natin siya para ma-spread po yung nilagay nating toyo dito sa ating seafood. Lalakasan lang po natin yung ating apoy para mas mabilis pong maluto. Isusunod na po natin itong ating carrot. Hahalu-haluin lang natin siya ng konti para maluto yung ating carrots. Pwede na po tayong maglagay ng konting tubig. Maglalagay na po tayo ng oyster sauce. 2 tablespoon ang gagamitin po natin na oyster sauce. Maglalagay din po tayo ng konting-konti lang po na asin. 1 dakot lang po na asin. Hahaluin natin para ma-spread po yung ating oyster sauce dito sa ating seafood. Tatakpan po muna natin para pakuluin yung ating seafood. Ngayon po ay i-check na natin kung kumukulo na ba. Yan. Kumukulo na po yung ating seafoods. Ngayon ay ang isusunod po natin ay itong ating repolyo. Dapat uunahin po yung
gulay para hindi po malanta yung ating pancit bihon. Yung pancit bihon po pala, binabad ko po siya sa tubig kanina ng mga 8 minutes. Titikman po natin para malaman natin kung kulang pa ba siya sa asin. Yan, tamang-tama na po siya, kaya hindi na po ako magdadagdag ng asin. Ngayon ay susunod na natin ang ating bihon. Yung artificial crab meat ay ilalagay ko po siya sa huli kasi luto na po siya at ayaw ko pong madurog siya. Napakasarap na po nitong ating ulam ngayon. Lalakasan ko po yung apoy para sisipsipin po yung sabaw na parami po kasi ang paglalagay ko, pero okay lang po yan dahil mawawala din po yan, wala nang sabaw. Hihinaan po natin ulit. Luto na po ang ating pancit bihon. So ngayon ay isusunod na natin itong ating artificial crab meat. Gagamitan ko po ng 2 sandok para ma-spread po yung lasa ng ating pancit bihon at saka yung seafoods. Mahinang-mahina lang po yung ating apoy. Ayan po. Ayan, luto na po itong ating pancit bihon with seafoods. Ngayon po ay papatayin na po natin yung apoy natin. Tapos, kukuha lang po tayo para ma-serve na po natin itong ating finished product ng pancit bihon with seafoods. Ayan na po ang ating finished product ng pancit bihon with seafood. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!